Hello, what's up mga katibay? So, andito tayo ngayon sa rooftop ng bahay namin. At nagbukas kami ng aming mga bag, ng aming mga galing Saudi na ito mga karton-karton. Ayan. Lahat ng mga gamit namin pa uwi, inilagay namin muna dito para makita kung ano yung mga tatanggalin, ano yung mga ano may mga kailangan naming ilabas, ganyan, itago. Dahil hindi kami makalabas ni Ate Ilona hanggang ngayon. Andun pa siya, paduyan-duyan na lang. Dahil alam niyo bakit papakita ko sa inyo mga katibay? Dahil may sore eyes ako. Hindi, sinubukan ko lang talaga mga katibay. Pero ipapakita ko bakit di kami makalabas. Di kami makapunta sa bayan. Kailangan kasi dapat bili kami ng rep. Pero ito ipapakita ko sa inyo mga katibay. Ito na ito. Kumusta mga katibay? Sobrang init dito, grabe. Ayan o, sige. Sobra. Ito na yung COVID-19 effect dito sa Western Luzon. At kung mapapansin nyo doon sa pinakadulo pa doon sa sobrang layo. Hindi mo na makita actually. Sobrang layo na sobrang layo na ng checkpoint dahil lahat ng pulis, militar, lahat ng mga empleyado ng gobyerno na may kinalaman dito, they are checking those vehicles, yung mga passenger, lahat ng mga ito, chine-check nila yung temperature nila dahil utos nga ito ng Pangulo, utos din ng gobernador dito. Ang init, grabe. Na kailangan nilang i-check lahat, tapos meron na ring quarantine. So yan, kung makikita nyo, napakahaba. Plano pa sana namin pumunta ng bayan ng Alaminos, kaso ang problema hindi kami makapunta doon dahil sa sobrang haba ng traffic. Ayan, kaya nagpark na lang kami. Andyan na yung sasakyan namin, andun na lang nakapark oh. So, tignan natin mamayang hapon kung makalis pa tayo mga katibay. So, home isolation kami ngayon ni Ate Ilona. Wala talaga makalabas. Kung makita nyo kanina yung traffic, di ba? Ngayon, parang 2 kilometro or 3 kilometro na yung traffic ngayon. Dahil isa-isa talaga pinapababa nila sa checkpoint. At kung mapapansin yung background natin dyan, medyo blurred muna natin ng konti dyan kasi hindi pa siya fully furnished. Hindi kami makalipat kasi hindi pa kami makabili ng gamit dahil bawal kaming lumabas. Minomonitor kami ng mga barangay health workers. And saka, yun nga, hassle din ngayon pumunta ng bayan kasi sobrang haba ng traffic. Kung pwede nga lang lakarin, maglalakad na lang kami. Kaso ang init. So, wala. Dito lang muna kami sa bahay. Para mas safe. Sabi nga, keep safe everyone. So, puntahan muna natin daw yung mga parte sa bahay natin na hindi pa napupuntahan. Ayun, so hindi pa kami nakapag-upload dahil walang internet. Welcome to the Philippines. Tatlong video na ang pending. Dami na namin pending. Welcome to the Philippines. So, Baga ng wifi. wala kaming wifi, ang internet lang namin yung data. Yun. So, hopefully Yung mga connection din ng ibang like PLDT or something, hindi pa abot dito sa amin. Convergence PLDT, hindi abot dito. So, Sabi mo na yan ako. talaga sa probinsya. Hi mga guys! hello mga katibay. Hello mga kapitbahay! Babayan, yan tayo eh. Ayun, so ganito kami ngayon dito sa probinsya, lalo sa mga OFW na umuwi dahil kailangan namin mag-home isolation for 14 days. At chine-check kami ng mga BHW dito sa barangay
Every morning tsaka afternoon chinecheck nila yung temperature namin dahil yun yung utos ng gobyerno sa kanila para i-monitor yung mga patient under monitoring. Kasama kami doon. Kaso ang hirap palang makulong at humaplos sa mga rehas. Nananawagan kami sa sa mga kasamahan namin diyan na kung magbibigay kayo ng relief goods dahil kailangan na namin dito sa probinsya ng relief goods. Wala na kaming nagpa-panic buying na sila. At kami naman, wala kaming pang-buy kaya nagpa-panic lang kami. Wala kaming pang-buy kaya panic lang kami. Pero nananawagan kami sa mga may puso na pwedeng tumulong sa amin. Sabi kasi sa kanila, ang may sagot ngayon kung hindi kami pwedeng mamalengke ay yung kapitan yung magbibigay ng pagkain. So mamaya tanungin natin si Kap kung anong ulam natin. Tatanungin natin si Kap kung anong ulam natin. At yun, ganito yung proseso ngayon dito sa probinsya, dito sa COVID-19 na lahat ng patient under monitoring or person under monitoring they are required to have home quarantine for 14 days. BHW will check them. Sila yung nag-check sa amin, kaya sa amin. Kaya hindi kami makalabas. Kaya sa ngayon para kaming nasa PBB house na dito lang kami, nasa rehas, ganyan. Kaya humihingi po ako ng tulong, lalo sa kasamahan po namin dyan sa Riyadh. Baka naman, baka may pa relief goods kayo dyan sa amin dito. Buti na lang maraming talbos ng kamote, malunggay, mga kalamansi, pag-uong. Kaya okay lang. So yun. Hindi rin kami makalabas dahil ang checkpoint, halos bayan hanggang bayan yung distansya. At kung lalabas ka man, pipila ka ng ilang oras para lang makarating sa bayan. So, mas mabuting dito na lang kami sa bahay. Magtimbahay muna kami. So, papasyalan namin yung hindi pa namin napasyalan sa bahay. Kagaya ng kusina, ng rooftop, doon sa bubong. Yan, maglinis-linis muna kami ng CR, ganyan. So, yun lang. At papakita namin sa inyo ano pa yung mga update regarding dito sa COVID-19 dito sa Pangasinan. Bye!